Hello guys, good morning! Kakagising ko lang, tingnan niyo yung buhok ko. Naisipan ko ang magbablog ako ngayon, so gagawa ako ng lugaw. Kasi trending to sa Pilipinas. So ituturo ko sa inyo kung paano magiging essential ang lugaw. Okay? So tara na, magluluto na tayo ng lugaw. Ngayon mga ingredients are this is the chicken wings. Meron pa tayong Knorr chicken cubes, may butter, garlic, maraming garlic para yung iba ikuha natin mamaya toppings. And then ginger or luya, meron tayong onion, and of course rice. Ito yung jasmine rice lang po ito, hindi ito glutinous rice. So, okay lang naman po ito. And later, maglalagay din po tayo ng patis, ng paminta. So guys, tara, umpisahan na natin magluto. Ang una natin gagawin is i-fry muna natin yung garlic with olive oil. Olive oil po yung ginamit ko kasi mas healthy. I-fry natin yung bawang kasi ito gagamitin natin pang toppings mamaya pagka luto na po ng ating lugaw. Lugaw ang tawag nito kasi ang gagamitin nating rice is the normal rice lang. Actually, yung iba nga bahaw ang nilalagay. Tapos, ang Arrozcaldo ay dapat glutinous rice. Correct me if I'm wrong ha, kasi ang alam ko sa lugaw, normal rice lang po siya. Pero ang Arrozcaldo, yun talaga yung glutinous rice. Ko alam. Basta nagmamarunong lang po ako. Kung alam niyo po, i-comment down below. Ayan, medyo sunog na siya. Set aside natin po mamaya ito. Kasi ito yung gagawin natin pang toppings. I think this is okay. Brown na po siya. So, iset aside po natin. And then, lagay na po natin yung butter. So, pwede na natin ilagay yung sibuyas. Tsaka ilagay na natin yung ginger. Naamoy ko na yung aroma ng ginger, yung ano to? Basta yung ginger, naamoy ko na yung aroma niya. So ilalagay na po natin yung chicken. At this time, kailangan ko na lagyan ng paminta. So let's put paminta. Lagyan din po natin ng patis. Patis. Ano?
So I think lagay na po natin yung rice. This is okay. So let's put the rice. So nailagay na po natin si rice. Haluin lang natin ng tsaka natin lagyan. Okay. Water. And then itong si Nord chicken cubes. Kahit isa lang po. Let's put him. Then cover. Then na lang natin na maluto po yung rice. Okay, check na natin. Diba? Ito ang lugaw. Pero hindi pa masyadong luto yung rice, so lutuin pa natin. Let's see. I think this is okay. Done. Tapos na po.